Okay, okay. Ayan guys, galing ko sa palengke. Namili ako ng aking may ulam ngayon. May ulam namin ngayong tanghali. Ayan guys. May nabili akong tahong na malalaki. Ayan guys. So, tahong. Ayan. Masarap siya sa bawan. Ayan. Ang lalaki nila. Buti at medyo mura. Ayan, bumili ako ng kangkong. Ayan. Ang 10 piso ko, marami ang binigay sa akin, guys. Nilinisin ko, guys, ang kangkong. Ayan, lahat ng mga gulay-gulay. Nilinisin ko. Para, pag naluto na, ay, sigurado naman tayo na malinis ang ating kinakain, guys. May dahon din ako ng sibuyas, guys. Ayan. Dahon ng sibuyas. Ayan. Para dagdag pabango. Amoy, mabango ang sabaw. Sarap kaya ng may dahon ng sibuyas. Ayan, guys. Okra. Ayan. Okra. Bumili ako ng 5 okra, guys. Hiwain ko na lang yan. Okra. Ayan na. Andyan yung mga ibang panghalo. Yan guys, ihanda ko na yung mga ricado or spices, yung mga lamas ba, tulad ng luya. Hiwain ko na guys, yung kamatis. Yan na. Sabay-sabay na yan para handa na sibuyas o ahos, onion ba. Yan. Yung bawang, yan na lahat yan, ready na, handa ng iluto.
on that job. No, Natasha. Every day I think about how I should have tried. Make more of an effort. See my family. My business. My sister. Ayan guys, mag-start na tayong magluto guys. Ayan, ready na ang kawali. Pakisik-kisi na. Ayan, pakisik-kisi na tayo ng lana. Ayan, pakinggan natin ang kisi-kisi ng lana. Magbisa na tayo ng mga spices o lamas. Magbisa na natin lahat. Sunod-sunod na yan guys, para ayan, naamoy ko na yung aroma o ang amoy habang natatamaan ang bango. Ayan, natatamaan ng apoy ang ayan, tamang-tama talaga. Ayan, amoy ko na. Gisa-gisa lang muna, gisa-gisa humut. Ayan si Choco. Naamoy ni Choco. Naamoy ni Choco. Ayan guys, bisa ka na. Saka na natin sunod ang pagluto ng tahong. Ang laki talaga nila. Tahong-tahong lang. Tahong-tahong. Ayan, lagyan na natin ng pampalasa, ginisa mix. Halo-halo lang tayo guys, halo-halo lang natin. Ayan, halo-halo, halo-halo. Para maghalo ang lasa nila guys. Nilagay ko na yung okra. Ayan, nilagay ko yung okra. Nilagay ko na din yung kangkong para lumambot na siya guys. Naglalaway na talaga ako. Pag tao talagang nagluluto, pag gutom na, naku, naglalaway na. Ayan, pinalo ko na guys ang kangkong, okra. Ayan, luto na siya. Pinakuluan ko na yan. Ayan, nilalagay ang siling haba para mabango. Ayan, bango na, timplado na yan. At saka, dinagdagan ko pa yan guys ng dahon ng sibuyas. Dagdag aroma pa rin yan. Dagdag amoy, bango sa luto. Ayan guys, ang bango ng aking niluluto guys. Ayan na Ayan, kita nyo guys. Ready na. Pwede nang kumain. Ayan guys, handa na ang aking tahong. Honey, my love, so sweet. Ano ang ating gawin? Kumain ng tahong na kahit tamis ng sabaw ng tahong. Honey ko, halika na, kumain na tayo. Honey, my love, so sweet. Okay guys, kain na tayo guys. Samahan nyo sa pagkain ng ating niluto na tahong. Ayan, luto na siya guys. Ito, kakain na tayo. Kasi ang lalaki talaga nila guys. Ito, nag-ano ko ng sabaw para hindi na ako kumuha dyan sa mangkok na malaki. Tabi ako tubig. Pasiguro lang ba? Matukan ba? Mabulunan. Okra.
Sarap ng okra, lambot na. Dagko kayo ang tahong. Ang lalaki nila. Tingnan mo ang laman. Bukahon. Uy! Pagkadako. Pagkadako. Uy! Kadako. Shout out sa mahilig sa okra. Lumambot na mabuti yung kangkong ko, guys. Sarap ng kangkong. Naluto na siya mabuti. Kukuha ulit tayo ng isa. Nakuha. Ayun. Kuha natin ng ano. Nahanap yung sili. Karap ng kangkong. Kaya masarap talaga yung niluluto na laging may mga gulay, guys, kasi kahit sa gulay na lang, sa mahal ngayon ng mga bilihin ako. Bawal na lang na magulay. Sahog ba? Kamatis. Ito ang pinaghinanap ko. Siller. Mukhang hindi naman siya masyadong maanghang, guys. Hindi nga. Tara. Kain tayo, guys. Hindi ko nagyaya sa inyo. May siparit ako na sabaw. Masarap, mainit-init sa tiyan. Sabaw. Sabaw ng tahong. Gulay, guys. Bukan na punta. Uy! Laylay man. Sabaw pa lang na. Ulam na. Sabaw ng tahong. May nakabuka na. Ang laki ng laman. Ganyan din ba kayo, guys? Pag may gusto kayong kainin, talagang hahanap kayo ng paraan na makabili kayo ng tahong. Unang iluluto nyo. Gusto kayo kumain ng tahong, kaya pumunta talaga ako sa palengke. Ayan. Malaman siya, guys. Malaman. Masarap pag malalaki kasi lasang-lasa mo talaga ang lasa ng tahong. Daghan pag mga bungot-bungot ay wow! Gulay. Ang daming nakain ko, guys.
Hanggang dito na lang, guys. Till next time. Kain na kayo, guys. Shout out everyone. Busog. Bye-bye.